Kamusta mga idol? Harwig Wagan Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Boy Tapang nagpasiklab sa kanyang kakaibang estilo pagdating sa pakikipagsuntukan. Malaki nga ang improvement nitong si Boy Tapang mga idol dahil nga napakabilis na nitong gumalaw kumpara nung dati. Although makikita natin sa kanyang katawan mga idol na malaki rin ang pinagbago dahil tumaba nga ito at lumaki ang kanyang tiyan. Samantala mga idol ay hindi pa rin talaga nawawala ang husay ng kanyang galaw at bilis at liksi ng kanyang mga kamay, map-up footwork at paunti-unting jab at hook. Kaya naman sa sparring nito kay Boy Kirig ay nakita niya natin na talagang hindi pa natutulog itong si Boy Tapang dahil kung may tapat sa kanya ay sigurado akong bibigyan niya din ng magandang laban at sigurado akong pagpapawisan. Well mga idol, sobrang laki nga ng improvement itong si Boy Tapang kahit minsan lang natin siya nakikita nagtitraining at nakikipag-sparring walang pinagbago ang kanyang mga galaw na ipinapakita. Sa katunayan mga idol ay napakalaki nga ng pinagbago nito dahil mabilis na ang kanyang mga kamay at ang kanyang mga footwork. Gayon pa man mga idol ay kung magtatapat nga ang ating idol na si Boy Tapang at saka si Boy Ungas ay sigurado akong pareho silang dalawang mahihirapan dahil pareho itong dalawang malakas at matitibay. Subalit mga idol ay nasa kanila pa rin ang resulta kung ano ang gagawin nila sa laban, kung magpapadaig ba sila sa isa't isa o ipapanalo nila ang laban. Samantala kung magiging magkakampi din naman itong si Boy Tapang at saka si Boy Ungas ay sigurado akong magiging isang solido na ang Team Visayas sapagkat nandiyan na rin si Bad Boy ng Cebu tapos si Ting Bisaya. Well mga idol, kung maisasali pa nga natin itong si Boy Tato ay sigurado akong complete package na ang pambato ng Team Bisaya. Wala na sigurong may kakasapa at may papalag pa sa kabisayaan. Samantala ay naglabas nga itong si Boss MG Makagago kung saan pag umabot daw ng level 2 warning ang Kamanilaan posibleng maganap ang inaasahang laban sa kabisayaan. Oo mga idol, ang na-battle of YouTuber ay bibisita sa ating baluarte kung saan dadayuhin nila ang mga malalakas. Samantalang isang nga dito si Boy Tapang na hindi magpapatalo sa mga Kamanilaan. Dahil kung matatandaan natin mga idol, itong si Boy Tapang ay isa sa mga champion sa The Battle of YouTuber Season 1 at pinatumbangan ito ang The Brusco Bros Brothers na si Russell ng Brusco. Kaya ang katanungan dito mga idol, sino pa kaya ang ipapalag nila sa kabisayaan? Gayoy tinalo na ito ng ating mga lihito mong mandirigma na lumaban sa The Battle of YouTuber. Lalong lalo na ngayon mga idol ay malaki na ang improvement ng ating mga pambato dahil isa si Donnie Nietes Ahas ang naging sayo at naghasa sa ating pambato na si Boy Tapang. Panoorin natin ang kanyang sparring kay Boy Kirig at courtesy sa'yo, idol. Guys, Rick at Lord Boy Tapang. Actually, smart nila ni guys. Ano, yung sparring ni Idol Boy Tapang, in-rounders yan. Yan ang nakalaban dati ni Zeus Sima. Pareha itong mga malalakas. Ensayo to para sa suntukan ng mga sikat patulog YouTuber. Kaya, tingnan niyo ang galawan ni Idol Boy Tapang. Kayang makipagsabayan sa rin pro boxer. Yes. Nasa tamang forma talaga. So guys, for your information lang guys, dito si Boy Ungas sa kalaban niya kasi baka buhok lang ang Boy Ungas yan. Pero mas pogi pa yan Boy Ungas. Ala yun, yes. Parang hindi na joke kaya ni Boy Tapang Pero malalaman yan kung magkatabi sila Boy Ungas at si Boy Kirig. Pero yan. Yun. Sulit fans kaya yung kitapang yung binitawan. Kaya lang yun ang sinabi ko sa inyo, mga sulit ka dyan. Si Idol Boy Tapang, ang forma niya, pang pro, ang laban niya, pang professional talaga. Yun, kita niyo naman siguro. Yan. Yan, hindi na yan mga mature. Yun. Nice. 30 seconds! Ano, kita niyo yung kaliwat kanan ni Idol Boy Tapang, gumagana talaga. Yan. Yan, hit-rounders yan, kalaban ni Boy Tapang. 10 seconds! Yun, sulit pa siya naman. Artist. Diba talaga pagkikitaw si Idol Boy Tapang? Time out! Yan, kaya mga team Manila Boys, kumanda-handa na kayo dyan kasi kumanda na kayo mga Capital City, Capital City, papunta na mga Capital B. Papunta na mga Capital B, Pinangunahan
Boy Tapang, yan. Tingnan yung galawan ni Idol Boy Tapang, mga kagigil. Pang-brutal Yan. yan. At saka si Idol Boy Kirigo, yan oh. Wow. Nice all, nice all. Barag. Wow. Yay! Ano yun? Hilo. Halo, pero yung halo dito sa Bisaya namin, yung food poison, halo. Nice. Ganda yung galawan na Idol Boy Tapang, guys. Nakikita na natin yung improvement ng training talaga niya. Guys. Yeah, tingnan yung mukha ni Idol Boy Tapang, oh. Tumatapang na din, oh. Yan, oh. Walang juk-juk, pagpuga na. Yan, nice. Lawas na siya doon. Ha? Kaya yun si Idol Kiring ba? Lawas na siya doon para maka... Lawas na siya. Pag-target kas lawas na ba? Lawan is good. Buti na kailang. Yan ang nagturo sa akin, mag-counter, tapang. Bang! Ano yan? Mahawak na dyan, mahawak! Guys, nakikita nyo na kung paano gumalaw si Idol Boy Tapang, guys, ha? Iba talaga pag magaling yung ka-sparring. Sa hindi nakakalapit yung ka-sparring niya, ano to, professional boxing. Iwan ko ba kung anong pangalan ni Idol, pero yung YouTube channel niya, guys, si Kiring to, guys. Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Tunay nga bang nag-iba at naging mas malakas pa at mabilis itong si Boy Tapang? At sino naman kaya ang itatapat dito sa ating pambato na talagang walang katalo-talo pagdating sa The Battle of YouTuber? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat.